Napadaan tayo ng highway ng Santa Barbara. So kung mapapansin nyo, ang ganda ng solar light dito sa highway. So mayroon palang bagong bukas ditong napansin ko kanina, Welcome Depot. Kabubukas siguro mga mahigit isang buwan na bukas to. So ang ganda ng dito, street light ng solar. Ito pala idol, merong kainan ngayon, no? May kainan dyan na magandang kainan din. Open hanggang gabi. Dito kung mapapansin nyo, medyo malapit na yung Welcome Depot dito. Malapit sa may Tulyaw, lagpas ng boundary. Kung galing kayong Kalasyaw. So ito na nga mga idol, oh. Ito yung bagong Welcome Depot mong bukas dito. Medyo maluwag din. So ito pala yung bayan ng Santa Barbara, madadaanan natin.